Good morning mga kapanday Once again, welcome sa ating channel At uh, ito nga, andito nga tayo dumayo sa bayan ng Santo Tomas, Batangas Upang magkongreto sa ginagawang expressway rito Nagsimula tayo sa madaling araw uh, At uh, ito nga, abutan na tayo ng sikat ng araw Hindi pa tayo harap nag-iumpisa At uh, mayroong magandang view dito sa ating likod Solar at ito nga, uh, kapandoy, itong ating uh, unang load o pang ilang na load na ito, pangatlong load at uh, ang mode ng transportation ng kongkreto mga kapandoy dahil nga ito ay walang forma ay dump truck kasi kung sa mixer expect natin doon mga kapandoy ay mataas ang slump noon ibig sabihin hindi siya tatayo kung idadaan natin sa mixer At kung ganito ang slump, hindi naman kayang ilabas ng uh, mixer At uh, hirap sya So ito ang ginag ginagawa, dump truck At ang slump nito mga kapandoy ay 1.5 to 2 inches Yan ang recommended para sa machine na ating gagamitin So mga kapandoy, kung titignan natin uh, Halos hindi pa kumalat sa loob ng dump truck Yan ang maganda, lalo sa buhos na ganitong uh, panahon, medyo mainit kailangan kontrol yung kanyang uh, moisture content at uh, ito mga kapandoy tignan natin kung gaano katigas oh. hindi mo lang kumalat sa loob ng dump truck tama yan mga kapandoy para tumayo pagdaan ng fever tumayo at uh, perfect yung kanyang uh, straightness yan mga kapandoy oh titingnan natin sa dump truck lang isinasakay ang pala ang laman nun ay 6.6 cubic meter ito mga kapandoy kinakalat ngayon sa harap dahil nga lampas doon sa bunganga o ibig sabihin hindi kayang pumasok ibig sabihin maraming tapon pagka hindi mo ikinalat at kung hindi mo rin itinama sa tamang kalat yung machine ay mahirapan mag slip yung kanyang mga trackpad at uh, magiging magpo-produce ng hindi magandang uh, output sa likod magkakaroon ng mga maraming bumps so, ito mga kapandoy ang ginagawa at uh, kung titignan mo parang dry na dry parang hindi kakatas pagka, kahit vibrate iyan ang magandang slump mga kapandoy para talagang tumayo yung ating uh, konkreto at uh, magkaroon ng magagandang output. Ang slam dito mga kapandoy is 1.5 to 2 inches recommended para sa ating machine na ginagamit. So, yun ay almost uh, 37 or 40 cm 40 mm to 50 mm. So, ito mga kapandoy yung output. Oh. So, yan oh. So, maganda. Eh, straight na straight. Flat na flat. May kunting mga nire-rectify yung ating mga mas ma mason. No, lalo sa kanto. At nung dino double na ibig sabihin uh, lagay double lane kailangan eh, maganda yung kanilang hagod din sa kabila kabilang konkreto yung natapos na at ito mga kapandoy ang ginagamit oh. mayroon tayong bull float na 3.5 meters ang lapad masigurado na talagang masisiyahan masisiyahan yung ating mga motorista pag uh, nagawa na at dito pag nagdo double lane ang isang yung back ay nasa taas na, na isang side na nasa isang side na dun sa natapos na ang konkreto ito 'yung machine na ginagamit at uh, na gagamitan ng ating uh, may ginagamit uh, tumutuloy sa string line. 'yung string line ay talagang uh, kinabit ng mga surveyor para 'yung flatness, straightness ay talagang ma skuha kung ano 'yung uh, design, design elevation. Meron din dowel inserter para ma Ma ilagay ng tamang spacing yung dowel at uh, yung nakalabas na uh, length uniform siya. yan mga kapandoy yung ginagawa rito at uh, yan yung string line dyan lang tumutulay ito elevation saka uh, alignment yung dalawa na sensor na yan kaya during operation bawal na galawin yan dahil magkakaroon ng hindi magandang epekto sa output ng ating machine yung mga konting lumalabas pinapala rin ng ating mga uh, labor upang hindi masayang yung kongreto at mayroon din tayong uh, tulayan, tula ito plywood lang o pinulik ang ginamit mga kapandoy para hindi magasgas yung una na nagamit na uh, nagawang kongreto hindi madamis ng truck pad ito mga kapandoy ang ating uh, nawa, paano i ng mga mason yung bago na konkreto doon sa lumang konkreto. May roller na ginagamit at ito ay yung pampalabas ng grout na kung saan ay talagang maganda ang hagorin. So ito mga kapandoy ang ating ginagawa rito sa Batangay. So once again, yung mga kaibigan natin na gustong pang makakaroon ng ganitong mga kaalaman sa susunod ay magdadagdag tayo ng regarding sa concreting yung mga na preparation at mga na-encounter na problema kasi maraming problema dito mga pandoy. Salamat.